gusto kay mereka kumakawan dito sigar na sa kasi pahiwan babon muna siya nga kuan ligo usap palibot niya. Batu din sa para pagkuhan dito sa side diri sa mil sa kuhan kay kasing kuhan na salamat sa divine grant of Christian hingga tegar ka namo ilarang bisa naman betul-betul lalom naman dito sa unahan
Gagi. Santi na ni siya. Tapos, muna siya nga. Ako na din sa balaan at ng tubig. Nagkasalamat sa kanila. Iya pagkabay na rin ka naman ang material na nakawas. Minit sa kait na produto sa lokal. Magkana niya. Silipo ang ganyan. Halaman diri ang pan. Ya ang bulat na diri. Halaman diri. Tapos sa dahon. Masih makapaliwat ko ini dito sa mga. Simulan ako sa binyer diri. Oh. Diri ang mga adventure masaya mo diri ang negara. Salamat sa kanunay ng yan, narita na mo ang kalibutan ng yan ang kalibutan ng minutanan parang malawas. Salamat no, di ba yung master master bimbo, di ba yung grand master first yung gihatag na rin ka namang mga timpo na wala niya kasagdae nakabot mo diri nga kung huwag ka marasa na bakita ka ninyo nindot nga taranawon pero sa Diyos sa Dinagat Islands ang dito yan, ano mo nang matangan karena matili ang malawas ano siya mga kain ang mga kain mga tao dahil pumunta ang kalibutan nga tayo kalibutan ng gamay ito na siya na kami matagan matili nga raw ako salamat sa kita ko na hinugan kami karon ng awa wala po po kami ka ng tuyo kaya makakabing nindot mo ng kalibutan mo kung bayan niyo ba para natin alawas kaya masad tayo nga
ta diriya niya. Wala tayo matatunan, no? Wala tayo madiscover ba? Muna siya nga, ang kalimutan na karon. Aghan makayo sila, aghan makita mo na umahap na. Ang yan sa baron, ako. Salamat sa mga Evangelist Master. Ito ang sakila sa kanilin. Sa langit sa yuta, na nagabay. Hindi ka na mo. Salamat. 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 Ng tubig ko. Ang kalasan ko. Saribot ko. Basta kami salamat sa pagkato. Hindi talaga yung panahon. Hindi ka po ito yung gabi. Dagang salamat sa kanya.